Hi guys, good morning. Welcome to my channel. Ngayon guys, no, pag-uusapan natin 'tong na-receive kong hub, no. It's a rear hub. Ayan, kita niyo naman yung brand nakalagay. Chosen. Ayan, Chosen. So, in-order ko siya, then dumating siya kahapon. So, kasi nakabukas na kasi chinek ko pagdating pa lang, no. Binidyohan namin ng rider. So, yun guys, check natin, napakita natin sa inyo. So, yan, no, meron siyang kasama pang may kasama siyang grease, no, na entitled para dito sa hub na to. So, yan guys, oh, it's Chosen. Then, this is 32 holes siya, no? Tapos 6 volts. Then ang size niya is yung kanyang haba is around 148. So this is boost, no. Tapos through axle, no. Yan. Then yung iba kasi is bumibili, gusto niya tunog mayaman, no? So ito naman, ang tawag dito is B sound. Bakit? Kasi pag ginala mo, yung pag nag-freewheel ka, ito yung tunog niya. So yan, yun yung kanyang tunog kapag kapag mag-freewheel ka, no? Then ano siya, of course cassette type. Tapos hindi siya microspline, hyperglide lang siya, no. So normal Shimano siya, hyperglide, no. Kasi yung bago ngayon is pang mga 12 speed is naka micro. So ito pala pwede to up to 12 speed, pwede rito na cogs gamitin mo, no. So yan guys, gold siya. Tapos through axle. Then ito is natatanggal siya, no. Uwisan kasi yung kamay ko. Natatanggal tong prehab body kasi gusto nating malaman bakit ganyan kapino yung kanyang tunog. Kasi mostly yung ibang mga hub, pag yung mga ganito, no, na cassette type, no, sasabi na tunog mayaman. Iba kapag ganyan mo, parang tak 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 tak, parang krrrr tak krrrr, medyo maano mo yung tunog, mayroong pagitan. Ito parang halos dikit-dikit. Ito yung pag napakinggan nyo parang pag nagpe-freewheel. So ganito yun. Ito yun. Ganitong klase, no. So ito kasi natatanggal yung nito. Natatanggal tong prehab. Tapos natatanggal din yung kanyang axle. Yung kagandahan nito. Try natin. Yan. Yun. Nalaglag yung spacer. So ito yung spacer. Sa loob yan. Dito nakalagay. Dito, no. So yan yung kanyang itsura. Bakit ganun? Bakit ganun na yung tunog niya, no? Kasi yung kanyang pulse, no. Yung iba kasi is plain lang, plain. So ito iba. Kita nyo, yan. Parang may mga guhit-guhit siya, may mga kanal-kanal siya, may line siya. So kapag tumama siya dito sa kabilang side, pino na. Ayan, ito kung napansin nyo, pino rin yung mga niya. Yung parang parang gear niya ba, yung pinakang ngipin niya. So, yun, no. Kung napansin nyo, 3 poles lang siya, no. Pero dito yung surface niya, parang may mga lines siya, parang may groove. So, yun yung pumapalo dito. Yun yung nag-i-engage dito. So, kaya ganun siya. This is 150T nakalagay. So, parang 150 click basta, something na ganun. Kaya ganun kapino yung tunog niya. So, yun guys, no. At the same time, ito, no, yung kanyang axle, ito, ayan, oh, natatanggal. So pag nagka-problema ka, pwede mo yung tanggalin, oh, tanggalin mo siya. Tapos ayan, napansin nyo, no? Yan yung bearing niya. Ayan. Tapos to, pag tinagal mo, ayan, oh, yun yung bearing niya, oh. So yan guys, no, ganito yung ganito yung itsura no, sinasabi nila na B sound. Ganyan ang loob. Yung ibang kasi makita mo ang lalaki ng kanyang mga parang gear dyan, no? Yung mga kung saan nag-engage yung ano, poles, no? So ito, ganyan. Try natin ibalik. Medyo mahirap daw ito ibalik, sabi. Kailangan kasi ipupush mo ng sabay-sabay sa para pag-close niya, pagtulak mo, push mo, diretso, pasok na siya. So, yan guys, no? Then, kung meron pa kayong idea about this guy, no? Drop your comment lang, no? So, sa mga hindi pa palang ka-subscribe, huwag niyo sana kalimutan mag-subscribe and click na natin yung bell button para updated ka sa mga susunod pa nating video. So, thank you guys!